So what's going on, guys, today? Good morning. Alright. So wait. So what's up, guys? Today ang magre-review tayo ng product natin from I mean in order natin from Lazada yung last 11/11 promo, and dumating na yung parcel. And here it is. So ayan. From Lazada. So mag-unbox tayo ngayon. Yung order natin is yung Logitech H151. So yun. So sige, unbox na natin. So right. So actually, guys, binuksan ko na siya dito. Ayan. So ayan. Ginupit ko na yung ano. And yep, here we goes. So tanggalin natin to. Ayan. So manokos ko nila. Here we go. And here's the final disc. See? Andito na siya yung H151. So here it is. Ito na siya, guys. And seems like it's okay naman yung package niya. Kaso nga lang itong dito may UP, pero it doesn't matter. Okay lang. As long as na okay yung unit. Nakita ko naman yung unit is okay naman siya. And may nakakabit na mga tape. So tagalin natin itong tape. Ayan. Kailangan natin gumamit ng tools, pero kaya to. Ayan, malapit na. Kunti na lang. Matigas siya. Kasi ano, yung scotch tape ito. Ano bang gagawin natin dito? Hanap tayo ng sharp na item. Ito na lang. Get this, guys. Key. Nabit ko itong susi para pang ano dito. Dahil para ano, there we go. Alright. Successful one. And there's more. Meron pa isa dito, guys. Magkano kasi sila? Magkatapat. So, ayan. Put it up from here. Alright. So, we got. Tapos na. And here we comes to slide it. Ay, meron pala. Ang dami pala. Ang dami nila. Well, maganda yun kasi alam nyo, para secure yung item, para hindi siya basta-basta ano. Ayun, go smoothly. Ayan. So here we go. Yan na. So ito yung item natin, yung H151. Alright. Meron pa ba? Wala na. Parang tigas na. Okay. Oops. Ayan. Here we go. There we go. Oh, meron pa pala. Meron pa nga. Meron pa dito sa top. Sabi ko, ba't ang tigas niya? Hindi siya hindi siya tawag doon. Hindi ko siya mahila. Tama. Here we go. Oops. Well, package is okay. So, thank you, courier. Dahil medyo okay naman yung ano. So, ayan, guys.
There we go. Andito na. Akala ko makukuha siya dito. Meron pala. Kailangan pa siya. Ganito eh. Ayan na. Here we go. The item. Tanggalin natin. It's from Logitech. Ayan, Logitech. At meron siyang manual. Of course, normal may manual talaga. Then, ito na nga. Ito na nga tayo guys. Andito na tayo sa pinaka ano ba? Test niya guys. Here we go. Tip. At meron siyang ito, adjustable. Para ano niya, controls. May mga command siya dito, controls. Tsaka maganda siya kasi may clip. Pwede ba siya i-clip guys. Ayan. Then ito na, lalabas natin yung item. Ano ba ito? Yun. Wait lang. Ito pa. Yun. Here we go. Tada! So, ayan. Ito yung microphone. May noise cancellation na microphone. Ito yung headphone niya. Yep, so, let's try it out. Paano ba ito i-install? Paano ba ito i-ano? So, check muna natin. Check natin. Maganda yung ano niya guys, yung foam dito sa AirPod. Maganda yung foam niya. And nice oh. It can be, pwede siyang mag-rotate 360. Adjustable. And comfy siya. And adjustable din yung ano niya sa mga yan. Then adjust natin. Oops. Baliktad pala ako. So ayan, ganito tayo. Yun. So ganito. Hello, good morning. Hello. So try natin ipa-plug itong AirPod. So try natin. Check. Hello. Test. Mic testing. And this is whoa, yeah. Alright, so try muna natin. Ito na, andito na tayo. So test, mic test. Tingnan natin yung wavepad dito. Sige.